Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, to okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya tumihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Alam kong masakit sa akin at kailangan kong gawin, ika'y aking palalayain at kailangang tanggapin. Naiiwanan mo ako para lamang sa kanya, titiisin ko ang sakit para lang lumigaya ka. Kaya